guys! This is Michelle B and her clashable comments at YouTube channel. Hello, how are you? Anyway, it's gabi na guys. Anyway, kakatapos lang ng aking seminar. And yes, welcome guys to our Vlogmas Day 12! Day 12 na! Ayan, so nakarating ko lang yun. Ito pa yung bag ko. Nakarating ko lang guys after na nga doon sa aking pinuntahan sa aking seminar. Ayan, tapos, na guys, 8:20. Ayan. So, saktong 8 natapos yung ko guys, yung aking seminar. Tapos, yun. Nagbilis akong maglakad kasi nga, 8:05 yung bus. Ganon. Tapos, ayun, sakto lang din guys kasi nga, ibang bus yun na kasi naglakad pa ako ng mga, I think, hindi aabot ng 10 minutes na lakad, parang ganyan. Or 10 minutes, ganyan. Kasi sa ibang yun, estasyon. Ayan, so, yes. At dahil gabi na at ang aking asawa ay darating 1 hour from now is darating. Basta 1 oras na lang darating na din yung asawa ko galing ng trabaho. So, yes, lutuan ko siya ng kanyang food. So, let's do the cooking now. Ayan, lagay ko lang dyan. At gusto niya na is patatas. Gusto niya ng patatas. So, lutuan ko siya ng patatas. Ayan. At yung may, yung tawag ito. Anyway, lutuin ko na ito lahat. Yung patatas na ito. Yung guys, yung may balat lang. Anyway, yung tirang patatas namin ito. Balatan. At, after ko to guys, magluto is, gagawa na tayo ng ating dekorasyon. So, ayusin ko na ang dekorasyon. Ang guys, ang tawag ito ang ating Christmas tree. Tinanong ko siya kanina bago siya, yung asawa ko kung anong gusto niyang kainin. Sabi niya ay patatas, tapos spinach, tsaka chicken wings. So, ayan ang lulutuin ko ngayon sa kanya. Bali, ito na lang din yung kakainin ko guys. Makikikain ako ng pagkain niya kahit na, alam mo yun, kumain ako kanina, diba? Pero, yes, kakain pa rin ako nito. Ito na ang aming dinner dalawa anyway. Balita ba? Ito naman guys, yung patatas, diba? Kalahati pala nitong kaldero namin. Kasi may dalawa naman kami kakain. Kaya okay lang. Here I am. Chicken wings. Mag-chicken wings. Diyan tayo mag-chicken wings. Anyway, pinubasan ko na rin pala itong kaldero na isang maliit. Ayan. So, dito natin guys ilalagay yung This is really, it is what is wife duty. At alam niyo guys, gusto ko itong ganito. Alam mo yun? Gusto ko itong ginagawa ko yung sisilbihan ng asawa, ganyan. Basta, kasi ganun yung ganun yung love language ko guys. Act of service, ganyan. Tapos alam mo yun, yung word of affirmation, basta ganun. Anyways. Lagay ko na dito habang para habang niluluto siya, siya. Lang yan, alalay lang ang aking dyan. Ang aking apoy is alalay lang. Tapos, ang ating spinach. Ito, spinach. Ito na lang pala yung spinach namin. So, lutuin ko na ito guys. Konti na lang ito. So, I'm gonna cook it na. Ayan. Tapos, magagamit ko pa ito. Tatabi ko pa ito. Frozen siya, oh.
Charan, charot. Pero, mamaya ako pa ito isasalang kasi meron pa tayong iba dyan. Ayaw kong ano yun, ayaw kong sinasalang ng madami yung, hindi ko ginagamit lahat yung mga yun. Tsaka madali lang guys pa lutuin yung spinach namin. So, yeah. At habang niluluto ko yung mga yan, tayo ay mag-design na ng Christmas tree. Maglagay na tayo ng dekorasyon. Para guys, alam mo yun, wala na akong masyadong isipin na Ayan, so, ito ay, ko to guys? Patataubin. Hugasan ko to kasi patataubin ko yan guys. Pwede pa yan siya. So, yes, ito na yung patatas. So, let's go guys and make our Christmas tree. The next day. Hi guys! Good morning! This is the other day na guys. Kasi nga, kagabi, pagdating ng asawa ko is, dumating siya na hindi pa tapos yung mga lutuin ko na dinner namin. So yun, nag-focus ako dun sa pagluluto. Tapos after noon ay kumain na kami. And then after noon, itagtupi ako ng mga labahan, kung mga nilabhan ko, ganyan. And yes, hindi ko na napagpatuloy guys ang ating pagdedekorasyon. So, anyway, pa rin tong aming kasi nga malamig. So, gusto ko siyang nakaganyan lang. Tapos mamaya i-open ko lang yan. Anyway guys, anong oras na is mag-alas 10 na. Mag-alas 10 na, tama. 9:45. Ayan. Tapos, ngayon nakabihis na ako guys. Anyway, kanina pa ako nakapag-almusal na ako. Something like that. Nakapag-ice na ako ng mga something. Tapos, ayan. Tapos, naka-jacket ako ngayon. Kasi punta ako ng Aldi. Ganun lang. Kasi nandyan lang guys sa namin. Sa mismong, dito lang sa amin. Ayan, punta akong Aldi. Diba? Ang tingnan nyo naman. Pag ito sa ang taba ng Christmas tree namin, diba? It's so mataba. So, look at that. Anyway, pagpapatuloy ko lang siya. Ang ganda ng ang ganda ng puti. Yung mga puti lang yung mga balls, no? So, anyway, may dalawang pa lang yun. Kasi yan pa lang ang sasabit ko, guys. Pati yung star doon sa taas. And ito-show ko na lang sa inyo pagkatapos na ako magdekorasyon. Punta muna ako ng Aldi kasi sabi yung asawa ko na may bibilhin ako. So, yeah. At, yun. Open ko lang to guys, ng ganito. Madilim pa rin sa labas kahit mag-alas 10 na. Wait, tayo natin i-open, Parang kakaano lang ng tawag doon, parang alas 5 or alas 6 lang ng parang basta ganun. So, let's go. Hello, guys. Anyway, bahay na mi. Kakagaling ko lang ng Aldi. And yes, sorry, malaglag pa kayo. Kasi nga, ang lamig, guys. I like my clip talaga na nabili ko rin sa Aldi. Anyway, let's do this. A quick haul. Ay, naku po. Ay, lamig. Naglamig ang kami ko. Bumili pala ako ng patatas. Tapos, Tischläufer and Tischdecke. Tischläufer and Tischdecke. Itlog, kasi wala na kaming itlog. So, I will directly put it in our fridge na lang talaga. Uy, ang lalaki ng itlog ngayon, guys.
Parang large ito. Kasi parang nabili ko nung nakaraan small. Tapos nung bumili ako nung nakaraan, naging medium. Tapos ito, large na, malaki na. Itlog. Diba? Dami na namin itlog. Kasi alam nyo ba, itlog is life. Tapos, tinapay ng asawa ko. Kasi, wala siyang tinapay dyan. 2 piraso na lang. Tapos, ito yung butter or margarine na gusto ng asawa ko. Tapos, itong crowder. And then, bumili ako ng pang kape. Gatas sa kape. Ito na binili ko guys. Hindi na ako bumili ng ang isa. Kasi napagtanto ko na mas malaki yung fat. 10% yung fat niya. Ito 4 lang. Tapos, baguette. Tapos, itong kartoffel veg. Tapos, luya. Gorke. Sibuyas. Dahil wala na kami sibuyas dyan. Gusto ko yung red. Tapos, mandarinen. Yan ang vitamins ko guys. Mga prutas. Tapos, isang cola na malaki. And then, 3 maliliit na Rebo. Hay, nakalimutan ko yung yun talaga ang punta ko eh. Kasi, ano ba yan? Nawala sa isip ko talaga. Ano ba yan? Yun ang isa sa mga pinunta ko ng Aldi. Yung yung spinach. Naalala ko tuloy yung gulay. Spinach na na naka-frozen na yung mo na lang iinitin. Ganun. Ang sarap nun guys. Ayun ang gusto ng asawa ko. Ayos kumakain ng gulay, diba? Ganun, gulay siya. Parang spinach soup na siya kung kaano. Nakalimutan ko. So, yun ang bibilihin ko na lang yun mamaya siguro. Yeah. So, yun lang. Saging nga kami dito guys, may ganito. Kasi nga, anyway, ako kumakain ito. Pagkatapos, yung asawa ko kumakain ito, pagka nagbubukas ako, bibigyan ko siya, ganyan. Pero pag siya lang, hindi yan siya kukuha. Kailangan talaga na pero saging talaga yan siya. Tapos, meron dito akong Teglish Bidsu Dry 1000 Euro Gewinnen. Ano to guys? Parang Gutschein. Parang Gutschein. Advents Calendar. Glucklush. So, let's fold this our bag. Very talaga ito convenient. Itong bag na ito. Tapos, lagay mo sa bulsa, o, diba? Kahit saan ka pumunta, para in case of may, something na kailangang ilagay.